guys, this is Omiab Cooking Omiab Tibapat Channel at halika't samahan nyo na naman ako magluto. At ang ating recipe ngayon ay pork steak. At ito ang ating mga sangkap. Meron tayo ditong 1 1/2 kilogram na pork chops, 2 cups soy sauce o toyo, mga 15 piraso ng kalamansi, at ang ating 2 large white onions, 7 cloves of garlic, 2 tablespoons of brown sugar, at ang ating pamintang durog. Pero bago yan guys, dahil inaantok ako, magtimpla muna tayo ng kape. So ito na guys, hihiwaan muna natin yung pork chops natin sa gitna. Hihiwaan natin siya para hindi siya babaluktot mamaya pag prinito na natin siya. I-chop na rin natin ang ating bawang o ang ating garlic. Ayan guys, dahan-dahan lang tayo sa paggawak ng kutsilyo. Paggamit ng kutsilyo, baka tayo yung masugatan. At hiwain na rin natin ang ating kalamansi. At siya nga pala guys, kung di nyo pa nasasubscribe ang aking YouTube channel, nagmamakaawa po ako sa inyo. Please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para manonotify kayo every time na may bago akong video na i-upload. Ang ating sibuyas, ganyan lang ang ating hiwa para bilog siya. So ito na mga kaibigan, imamarinate lang natin ang ating pork chops. Ilalagay lang natin yung ating 2 cups na soy sauce. Tapos ilalagay na rin natin ang ating bawang, ang ating pamintang durog, tapos ilalagay na rin natin yung ating kalamansi. Siyempre hindi natin sasama yung buto. Imamarinate lang natin siya ng mga 30 minutes bago lutuin. So ito na guys, after 30 minutes na pagmamarinate, ipiprito na natin ang ating pork chops. Huwag niyong itatapon yung marinade natin kasi yun yung gagawin nating sauce sa pork chops natin mamaya. Siya nga pala guys, hindi po madumi yung pan natin. Ganyan lang talaga yung itsura niya.
kaibigan, luto na ang ating pork chops. Na-prito na natin siya. Sa ibang kawali naman guys, ilalagay lang natin yung mantika na pinagprituhan natin kanina. Tapos ilalagay din natin dyan yung bawang na kasama sa marination. Ilalagay na rin natin yung ating sibuyas. Saka natin isusutay lang to, igigisa. Ilalagay na rin natin yung ating marination kanina, yung pinagbabaran natin ng pork chops. Ang ating brown sugar. Ilalagay na rin natin ang ating pork chops. So yan guys, hayaan lang natin siyang kumulo ng konti. At pagkulo niyan, luto na po yan. So ito na guys, luto ng ating pork chops, pork steak.